the risk. Oo, kasi walang libre. Kami meron na ganyan din ako eh. Ngayon po, gumagawa po yung mga teachers ng kani-kanilang first flip video. Meron na silang bagong skill na natututunan today. Na po ako sa aking presentation number 2 sa Xavier number 2 dito sa Nuvali. At inaantay po natin yung ating pangmalakasang sundo na on time kasi walang traffic dito sa Nuvali. The perks of living here sa Nuvali, lahat on time. Parang hindi mo na kailangan mag-worry kung matatraffic ka or malilate ka kasi wala masyadong sasakyan. At masarap ang hangin at fresh pa ang hangin. Welcome po sa Xavier Nuvali. Ay isa sa pinakamagagandang campuses na nakita ko dito sa Pilipinas. At excited na po ako para sa presentation ko later. At samahan niyo ako para sa 3 oras kong pag-present ng flip classroom model dito sa Xavier Nuvali. Ay, hello po. Ay, teka lang po. Good afternoon, everyone. Thank you so much for inviting me here in Xavier School in Nuvali. Maraming videos ng entire curriculum. So hopefully, makapag-encourage ako ng science teachers, or biology teachers, or English teachers, history teachers, or video or method that I am producing para dumami tayo mas makatulong sa mga students natin. So, gumagawa po yung mga teachers ng kani-kanilang first flip videos. At ito po yung first time na ginawa kong magpa-workshop at turuan sila na gumawa ng mga math videos or mga lessons nila at gagawin nila sa video. So far, nag-e-enjoy ako, nag-e-enjoy sila at feeling ko meron na silang bagong skill na natututunan today. So yeah, panoorin natin at kunin natin yung kanilang mga flip videos at ayan sila, nagkakagulo at gumagawa ng kanilang mga math videos. Good morning, grade 1. We are here to tell you two interesting stories. The story of Father John Desitel and Father Ismael Zulwan. Science explorers, our lesson for today is Today we will learn the 绕口令 tongue twister. Okay, the first time 4是4。10是10，10 4是14。As you can see this visual, created by the bottom of the nose, we're going to divide this line here in half again. Miss Tino, did you know how Xavier School came to be? Yes, it was because of the shouting
magic, helping us to rehabilitate the damages done by the war, but take note of each provisions given to us. There are 5 easy steps to be able to do the initial exam. Okay, so let's say each one. Let's define acceleration. Acceleration is the change in an object's velocity which is due to the net force acted upon it. So that's it for today. Goodbye. Natapos na nga po yung aking 3-hour presentation sa Xavier Nuvali. At andito sa likod nyo yung mga wonderful teachers na tumulong sa akin dito sa first ever workshop ko sa pagtuturo ng paggawa ng flip video sa YouTube. Alright, susunod, Rizal High bukas. So kita-kita naman tayo sa Pasig para sa akin third presentation for this year. Bye! At kung interesado kayo na gumawa rin ng inyong sariling mga video lessons, just send me an email and I would love to hear from you dahil gusto kong mag-build ng mas maraming teachers or students na gumagawa ng sarili na mga math, science, English, history, Filipino videos. Kaya send me an email and maraming salamat sa panonood ng aking mga YouTube channel. And if you happen to like my video, please like, share, and subscribe to my channel. Thank you. Bakit pasensya? Para ito